Hi, love! Hello po. Ayan, good evening sa'yo, love. Good evening po, DJ Lara. Okay. Love, sige, kwentuhan mo na ako, love. Ano bang dahilan ng pagtawag mo sa usapang LDR? Simulan na natin ang kwentuhan. Regarding po to sa boyfriend ko, pero matagal naman na po kami, nasa 5 years na. Okay. Ang problema po kasi, lagi niya kasing, pag nagkakaroon kami ng problema, ang lagi niya kasing bukang bibig sa akin, maghiwalay na lang tayo. Hiwalayan mo na lang ako. Then, kapag po nagsasabi siya ng ano, sorry po. It's okay. Siyempre masakit sa akin. Tapos pagka hindi na siya, pag okay na kami, iba naman po kasi yung pinapakita niya sa mga sinasabi niya lagi. Okay. Kapag okay po kami, parang sobrang okay naman. Pero pag nagkakaroon kami ng pag konting diferensya lang, lagi niya sa akin, hiwalayan mo na ako, ikaw lang naman ang may gusto nito. Parang ikaw na lang naman yung laging humahabol. Parang, siyempre, mahal ko yung tao. Okay. Pag wala kayong problema, love, natanong mo ba siya why he keeps on saying that? Sinasabi niya kasi laging na galit lang daw siya. Kaya nasasabi yun. Pero marami po kasi na masasakit na salita pa. Okay. Na sinasabi niya na nabibitawan niya sa akin. Na minsan na hindi mo na makain. Love, ano ba yung madalas niyong pinag-aawayan dalawa that results to this kind of impulse? Kumbaga, kung ganun siya kagalit, kung nakakapagsalita siya ng ganun ka tatalim na mga salita, ano bang madalas niyong pag-awayan? Minsan maliit lang na bagay. Yung parang pag nagtanong lang ako na nasan ka na, pag busy siya, sasabihin niya lang, ay ka na naman, ang kulit-kulit ko na naman. Parang kahit minsan nung tanong lang, parang sa kanya masama na. Parang hindi ko naman po sinasabing pala akong fault. Kasi dati, noon pa po, naging loud naman talaga ako. Pero binago ko naman yung sarili ko. Pero nung binago ko yung sarili ko, parang siguro nakatatak na sa kanya na ganun ako. Kaya konting, kahit na wala naman akong ibang masamang intensyon o masamang tanong, para sa kanya masama lagi. Okay. Tapos, kapag kinakausap mo siya, kunyari okay kayo, kumbaga sa walang problema ang pagkakataon, at nakausap mo siya, nagkwentuhan kayong dalawa, na sabi mo yung mga nararamdaman mong yan, nasabi mo sa kanya na it pains me, it hurts me, every time na aaway tayo, every time na nagkakaroon tayo ng diskusyon, ganyan lagi yung sinasabi mo. I don't know if you mean it. Sometimes, even if sinasabi mo na sa akin na that's just because galit ka, I'm taking it na dahil lagi mong ginagawa, paulit-ulit mong sinasabi, it makes me think na, or it made me think na ito talaga yung minimin mo. When was the last time you asked him if he is still happy within your relationship? Pag po kasi okay kami, okay na, as in na parang walang problema. Hindi ko din po masabi na meron siya, wala siyang iba. Kasi kung meron ng iba, totoo lang, matagal na po talaga kami dapat wala. And wala naman din po akong napapatunayan, kahit sa mga selos ko, wala po akong napapatunayan talaga. At napapatunayan din niya, na evidence niya. Naman napapatunayan na wala siyang. Okay. Ang nangyayari lang po talaga, parang yung konting bagay lang, pumuput na po siya kagad sa akin kasi dahil nga sa naging ugali ko noon sa kanya. Kaya parang lagi niya sa akin sinasabi na, ikaw na lang siguro, ikaw na wala, ayoko na, ganyan. Pero pagka umayag po ako sa sinasabi niya, sige, kasi napapagod na, nasaktan na rin ako. Bigla naman po siya, mga 3 hours, 4 hours, tawag sila kung kanino para lang pagkapin ako. Kaya hindi ko na po maintindihan. Ganito, gaano ka ba ka-extreme dati, love? Let me understand you. Gaano ka ba ka-extreme yung pagkaselosa mo before for him to be this traumatized about you? Gaano ka ba ka-extreme sa pagkaselosa dati? Sobra po. Parang minsan na parang may marinig lang ako sa phone. Kasi po, lagi naman po kami magkausap sa phone. May marinig lang akong ibang babae. Sino yan? Ganun.
aminado naman po ako, mali ako doon. When was the last time na ginawa mo to sa kanya? Siguro po mga last year pa po. Last year. Pero hindi ko na po ginagawa ngayon. Paano Kasi ka wala po nagbago nang at kailan ka nagbago? Nung nagkuling away po namin na talagang po kami mag-iwalay. Ano po? Sorry love Yung medyo nagiging robotic kasi tayo eh. Nung muntik na po kami mag-iwalay. Tapos, doon ko siya, inausap na sorry, magbabago na ako. Hindi ko na gagawin. Mhm. Kaya yun na po yung sinasabi niya, ikaw na lang naman na may gusto. Ako na lang yung may gusto dito. Mhm. Tapos, minsan, sinasabi niya rin sa akin na wala nang pakialam sa'yo. Pero pagka, after po ng away namin, kahit na isang oras o 2 oras, okay na ulit siya. Parang, pwede man siya mag-sorry, pero pinapakita niya na hindi niya minimin yun. Galit na talaga siya. Mhm. Ganito, no, love. The way I see it kasi is he suffered 4 years of your relationship na ganyan, ikaw yung may mali. Ikaw yung may attitude. Ikaw yung may concern sa relationship ninyong dalawa. He tried his hardest to keep the relationship alive by being understanding. To the point na yung pagsiselos mo, inadjust niya yung sarili niya siguro just because ayaw niya nang mag-away kayo. So, itong after you changing, after you promising him na magbabago ka na, hindi mo na uulitin, siguro yung turning point na yon na naging dahilan para baguhin mo yung sarili mo was another point in his life naman, which is yung part or yung point dun sa buhay niya na he got tired. Siya yung napagod. Siya yung napagod kakapatawad, siya yung napagod kaka-explain, siya yung napagod kaka-adjust so that hindi ka na magsiselos, hindi ka na magiging controlling, hindi ka na magiging demanding as a girlfriend. Kumbaga, itong short of a year or 1 year ng relationship ninyo na nagiging ganyan yung ugali niya, siguro love nag-act up pa lang siya. Ibig kong sabihin na he is trying. He is trying his best to love you again the way he did before. But for the 4 years of your relationship up until that moment na muntik na kasi kayo maghiwalay, he was broken already. Broken na siya by previous years of putting up with you. Nagigets mo ba yung gusto kong sabihin sa'yo na ikaw, itong pinagtsatsagaan mong ugali niya ay less than a year or so pa lang. Pero siya yung pinagtsagaan niyang ugali mo before ka nag-decide magbago. It took him 4 years of your relationship with him bago magkaroon ng turning point sa'yo. Nagigets mo ba ako? I'm not saying na tanggapin mo kasi ito yung way of pagganti niya. I'm not saying na tanggapin mo to kasi ito aftermath na to ng lahat ng ginawa mo, you deserve it. I'm not saying that. It's just that kung naintindihan ka niya noon, love, kung inintindi ka niya before sa lahat ng pagseselos mo, inintindi niya ikaw before sa lahat ng pagiging demanding mo, to the point na nakokontrol mo siya at para na siyang under the saya, kaka-explain sa'yo dahil lahat na lang yata pag nilagyan ng palda ay pagseselosan mo. Oo, totoo po. Kumbaga, itong bago niyang attitude na sabi mo naman, binabawi naman niya, pinaparamdam naman niya sa'yo afterwards na he did not mean kung ano yung nasabi niya. I think this is just a face love eh. Kumbaga ano lang to eh, momentarily set up lang ni kuya. This is not who he is. This is the product nung mga years na kinip niya lahat ng galit niya sa sarili niya kasi mas galit ka. Gets mo ko? Ngayon niya palang na-release lahat. At gusto ko sana, love, although it's hard, although it's painful and a bit of unfair sa'yo kasi you ask apology about it na, I just want you to hold it in muna. Kumbaga, alam mong meron lang siyang impulse. Alam mo lang na meron siyang moment na ganun lang talaga siya. Pero, hindi niya naman talaga minimin at ayaw niya naman talaga. I just don't want you to get it into your head.
Kumbaga, hayaan mo muna siyang i-release lahat ng mga pent-up rage or anger na meron siya for the years na kinontain niya yung sarili niya just because he wants their relationship to be alive. Opo. Naiintindihan mo ko. Ngayon, love, kung meron kang itatanong sa akin, kung meron kang gustong linawin sa akin tungkol sa sitwasyon yung dalawang, alam ko naman at naririnig ko, love, na pagod ka, na nahihirapan ka, na nasasaktan ka, kasi hindi naman din talaga ganun kadali yung mapagsalitaan ng mga ganun kasasakit na salita. Na it's as if napatawad ka nga, pero parang ibinabalik sa'yo lahat ng ginagawa or ginawa mo before sa'yo or ginawa mo before sa kanya rather. Anong gusto mong tanungin sa akin, love? Na, kasi gusto ko nga po talagang tanong kung dapat ko pa ipagpatuloy ito. Kasi every time na mag-away kami, lagi niya ako sinasabi na hindi hiwalayan mo na ako, bitawan mo na ako. Pag binitawan ko naman, siya naman yung mahabol. Kaya ang gulo-gulo na. Love, ganito, no? Katulad nga ng sinasabi ko sa iyo kanina, I'd like to reiterate it sa ating conversation, si Kuya ay napagod na. It was his moment, yung moment mo na pagbabago ay moment na rin niya sana ng pagbigay. Moment niya ng pagsuko. And we cannot blame him for being, for giving up. We cannot blame him for setting everything aside na lang and giving everything up. Because he was tired. 4 years ay masyadong mahabang oras to keep on fighting for someone na parang para sa kanya ay wala na siyang ginawang tama. Lahat na lang kailangan pagsilosan. Parang everything na ginagawa niya, na-question pa din. Everything na ginagawa niya ay hindi pa rin enough or sapat para patunayan sa'yo or para malaman mo kung gaano kanya kamahal. And that's the reason why he got exhausted. He got tired. So, love, hindi ko alam kung na-try mo pa to, or if you did, I want you to this time try it again. In your good days with him, in a day na walang problema, in a day na hindi kayo nag-aaway, just a good day with him, I want you to ask if kailangan niya ng space. If gusto niya ng spasyo. Kung gusto niya muna na mag-take time on his own. Sabihin mo sa kanyang ganyan na, there's nothing wrong, wala tayong problema, and I'm not trying to create one. You love me. You have loved me with everything you've got for more than 5 years now, and I'm really thankful. And I wish may ibang paraan. But this is the only way, and this is my only gift to someone na minahal ako for so many years. Alam ko kasing pagod ka na. Alam ko kasing napagod kita. Alam ko kasing nasagad kita nung hiningi ko yung isa pang tsansa at magbabago ako. Though nakikita mo naman at alam ko namang nakikita mong nagbabago ako, tinatry ko ayusin yung sarili ko, but I'm afraid na parang too late na yata nung ginawa ko siya kasi napagod na kita. So if kailangan mo ng space para hindi every time na magkakaroon tayo ng problema, maliit o malaki, gumigive up ka, maliit o malaki, nagsasnap ka, at hindi ako nasasaktan ng mga salitang hindi mo minimin dahil galit ka, which is naiintindihan ko kasi nga pagod ka na. If you need space, I will give it to you. Hindi mo kailangan humabol, hindi mo kailangan na magmakaawa sa akin. Tatanggapin naman kita ulit pabalik But I just want you to be okay with yourself muna. Hilumin mo muna yung sarili mo sa lahat ng sakit na ginawa ko sa'yo. And when you think you're ready to come back, if you think you're ready to come back, andito lang naman ako, mamahalin kita. That's how much I love you. I'm ready not to completely let you go, to completely set you free, but give you the space you need para buuhin mo muna yung sarili mo ulit. Yung sarili mong nawasak ko 4 years ago. Nagigets mo ko, love? I know na this is not the decision nor the option you would want to hear from me, but I think kasi love, pagod na siya Masyadong nang na-pent up yung galit sa kanya, kaya every time na may maliliit kayong ginagawa, sobrang ipon na yun sa puso niya, kaya nakakapagsalita siya ng mga bagay na hindi niya totally hindi minimin, half meant kumbaga, pero exaggerated na yung mga salitang nagagamit niya. Hindi niya na na-filter because
pent up yun eh. Yun yung mga naipong galit sa puso niya. Ngayon, love, I want you to extend and show him how much you really do love him by giving him the space. He can recreate himself. He can build himself up again until buo na siya para harapin ka ulit. Kasi alam ko naman, love, na ikaw andyan ka lang eh. Na this time around, ikaw na yung readyng umintindi. Ikaw na yung readyng paraya, ikaw na yung readyng mag-compromise, ikaw na yung readyng mag-adjust. Kasi alam kong this time around, natutunan mo na itong taong to ay yung someone na ayaw mong mawala sa buhay mo completely. Pero hindi lang kasi sa pagkawala niya sa tabi mo or hindi lang kasi sa breakup nawawala yung mga taong minamahal natin sa atin eh. Sometimes, hindi natin napapansin even if kasama natin siya because of all the negative things we've done. Akala natin atin pa sila. Yun pala, matagal nang wala na. Kasi wala na yung puso nila sa atin. Wala na yung love, wala na yung trust, wala na yung understanding kasi sinagad na natin. So love, Kapag nga po, nagtatanong ako sa kanya kung mahal pa ba niya ako. Kasi kung hindi na, maghiwalay na lang kami talaga. Pag maayos po kami nun. Ang gagawin po na sasabihin niya sa akin, napapakita ko, nararamdaman mo naman sa mga kinikilos ko na pinapakita ko kung mahal kita. Sabi niya, sa tuwing magkakaroon ka ng salita kahit parang ang sama-sama na nandating sa akin, parang hindi ko mapigil, parang nagagalit ako agad kahit magtanong ka, parang feeling ko nagdududa ka na naman. Sabi niya, napapagod ako. Pero mahal na mahal kita. You just need to give him space. You just need to let him see na you are changed, na nagbago ka na you are not the same love na nagalit siya before. Hindi na ikaw yung love na sinubukan niyang kumawala from 4 years ago, that you are a different version of you now. Pero hindi niya yun makita, love, dahil clouded pa siya ng past. That's why I'm asking you to give him space, not because may problema, not because may issue, but because he needs it. Kailangan niya kasi. At kailangan niya ding makita na nagbago ka na you are not the same love. Hindi na ikaw yung katulad ng dating makitid yung utak, makitid yung pag-intindi. From the words na sinabi niya sa'yo, I hope you understand na kung gugustuhin niya lang, he can love you with 100% more of his capabilities. It's just that pagod na kasi siya eh. Napagod siya, na-tire out siya. So he needs time to rest, recover, and collect himself until he's ready ulit para gumawa ng effort, para pakita sa'yo na mahal ka niya. This time around, wala nang bahid ng nakaraan. Gets mo ko, love? Apo. So, love, kung meron kang gustong sabihin dito kay boyfriend mo na, I know mahal ka pa niya kasi, love eh. Yun nga lang kasi, alam mo yung feeling na may ibubuga ka pa, pero natatakot kang ilabas siya. Kasi the moment na ilabas mo yung natitirang lakas na meron ka, hindi ka na makakakilos doon. After nun, walang-wala ka na. Andun na kasi siya sa moment na yon. Ito ay last stretch of his strength towards your relationship and you don't want to tire him out. Ito ay parang battery na, nasa 5% na lang siya. You need to recharge him so he can fully function again. Ano gusto mong sabihin dito sa mahal mo? I'm sorry sa lahat ng mga nagawa ko noon. Alam ko, nagkamali ako sa lahat. Sana patawad mo ako. Yung mga nasabi mo sa akin na hindi mo man sinasadya, pero nasasaktan na talaga ako. Hindi ko na talaga nakakaya lahat. Pero alam ko, pag after naman doon, napaparamdam mo talaga yung pagmamahal mo. Kahit hindi mo sabihin, ramdam na ramdam ko. Pero mas mabuti talaga siguro na maghiwalay na lang muna tayo. Para makapag-isip ka rin kung kaya mo pa bang ipagpatuloy ito. O dapat ba nating tigilan na talaga to? Mahal na mahal
mahal kita. Mahal na mahal kita. Ayun lang po. Love, ganito, no? Though we know na one of the greatest way to show somebody how much we love them is to let them go, I just want you to know na it will never be easy. And you will be tempted na pabalikin siya sa buhay mo, na ibalik yung dati, na sumubok ulit, take the risk. Pero I just want you guys to take some moment off. Maybe it's too toxic na. Maybe changing is too exhausting na for the both of you. Hindi natin alam kung ano mangyayari from this moment forward. Hindi din natin alam kung ano yung nakatadhana sa atin na sa days and years to come. Pero love, kung mahal nyo talaga yung isa't isa, kayo at kayo pa rin naman eh. But for now, wag nyo na lang munang sagadin yung isa't isa. Nasasaktan ka na, nahihirapan na siya. No matter how strong your love is, if hindi na kayo willing intindihin yung isa't isa, at kung naiintindihan nyo man yung isa't isa, you can no longer comprehend kung kaya nyo pa, then stop it muna. Pwede naman i-pause eh. I-continue na lang ulit pag handa na kayo pareho, okay? Maraming salamat, love, ha? Inom ka maraming tubig, dear, ha? Apo, thank you po. Thank you very much. Oo, salamat sa pag-share ng story, love. Good night. Okay, sige po. Paano ba naman kasi ikaw sisige pa or lalaban pa kung alam mo beaten ka na? I mean, exhausted ka na. All out ka na sa battery. You are wasted. You're fully used and abused. How much more can you take if alam mong sa sobrang dami mo ng pinalagpas na kasalanan, hindi mo na alam kung ano, may darating pa ba? Kung may darating pa, ano pa bang pwedeng dumating? Napagdaanan ko na lahat eh. Na-endure ko na lahat. May more pa ba dito? Kasi kung may more pa, I don't know kung kaya ko pa. I love you with all my heart, but I just don't know if I can still do this. I keep asking myself every single time, how much do I love you? Gaano ba talaga kita kamahal? Ganun ba kita kamahal to the point na kailangan ko or kaya ko pang hindi tignan, hindi makita lahat ng kamalian ng ginagawa mo? Ganun ba kita kamahal na kahit anong gawin mo, paulit-ulit kaya kitang patawarin? Ganun ba kita kamahal to the point na hindi ko na alam kung mas matimbang na ba sa atin yung bad times kesa sa good times? Gaano ba talaga kita kamahal? For me to lose my own personality because I'm trying to protect yours. I'm trying to understand yours. I'm trying to be there for you. Kabisyo, a man can only take so much. 'Di ba? Parang nagbubuhat lang po kayo niyan eh. No matter how big your muscles are, may limit yan. May limit lang yan ng kayang buhatin. May limit lang yan ng kayang pasanin. Parang bag ninyo. Kahit gaano kalaki yan, kahit sinabi sa inyo doon nagbebenta sa department store, kaya po niyan 5 kilos. Meron pa po yung expansion na zipper. Mapupuno at mapupuno pa rin yan kapag saksak ka ng saksak ng kung ano-ano. Ganun din po yung tao. Kahit gaano kanya kamahal, there's no question about it. Mahal na mahal ka niyan. Pero yung pain that person can take, yun yung nasasagad. Yun yung mahirap sagarin. Yun yung nasasaid. Kaya nga sabi ko sa inyo kabisyo, di ba? Love that person until that person can still forgive you. Appreciate that person until that person kaya ka pang patawarin, kaya ka pang intindihin, kaya ka pang unawain. Kasi no matter how much that person loves you, darating at darating yan sa pagkakataong he can no longer do that. She can no longer understand. And he will never understand or he will never choose to understand. Because it's just too much. And he's losing himself sa process ng pag-iintindi sa'yo.
At hindi na natin siya masisisi. You were just too much to handle.